Luto na itong tugnos, ato nang haunon. Ang paghaon na ni guys, anaon ni mo. Taklo ba na, itaklo mo siya balik. Anak. Tapos balihon ni mo. Careful lang yun. Tapos palalayan din yung luwag. Nahukad na. Muna yung tugnos at pag-iluto. Hinalang sa inyong gulay. Okay, bago na po ni Beck. Ako nga, mag-wet bread lagi ko, di ba? Inuto kanina. Wet bread. Wet bread. Ang wet bread nga gagawin niya, lahir ibig labihin. Puro lang sa kanina. Ang tulo lang ko kay slice, isa na ginagawa niya. Dahil kaning atong giluto at tugmos, ato ning ipaki. Hindi ko mukha ato siya ipalaman. Layo kayo na sa kabila. Mune? Ngayon magot sa camera guys, akong idoon na. So nato akong tugnos guys, akong ipati sa akong guys. Ito siya, mahiling. Kami na siya ang ilapay. Fruit juice! Ulit na yung pala sa tayo, ba? Nakakaw. Ayan, di na kain. Kaninang nila akong pamangka na pinapay.
Namilig ko siya may ketchup. Sabate. Ito yung lagi yan guys. Lagi pag inisog na ketchup, lettuce, or pipino, like kamatis. Na fresh pa fresh. Pero ngayon, bibitaw ka maglikay. Kabalo mo usay lami Paris ani. So, no way. No way na sa among edad karon. Pero kung edad pa tag mga 20 ana. Ha? Di ko eh. Ay ko na diba? Ang lami Paris ani. Soft drinks. Maglikay na kita. Sandwich bread instead nga magpati ka kanang meat. Kanino lang? Tugnos. Or tuna na meat food. Tulog ka slime nga wet bread dahil pagtutugnos. Super busog na kayo.
Siyempre ako rin. Ha? Hindi pa din na. Ano siya? Hindi pa din na. Ah. Kapag hindi mo mga pa. Oh, yun pa. Guys, kung ba nagkakaon sa akong pamahaw na well-friend with Tugnos as my patty, over my bread, over my red bread. Pag natawag, oregano, tea. Thanks for watching. This is Mother Maring Vlog. Please subscribe to my channel and hit the notification all bell button for more videos. Thanks. Bye bye.